The LGU officials positively identified Jade Castro and his friends in Mulanay at the time that the arson was taking place in Katanawan. It's very hard to see the director of those films to be an arsonist. Inaresto si Direct Jade at tatlo niyang kasama nitong Webes, February 1. Suspect sila sa panununog ng modern jeep sa barangay Dahikan sa Katanawan noong January 31. Sila ang mga tinuturo ng testigong driver, konduktor at isang pasahero. Namukaan daw ng mga testigo ang apat na suspect pati ang getaway car na kamukaro ng kotse ng grupo ni Direct Jade. Sinabi po ng mga witness, ito pong driver, konduktor at isa pong passenger na nakaupo sa pwesto sa harap ng sasakyan na ito pong mga nasa picture na nasa cellphone ni Hepe, ito po yung mga tao na siyang nagpara sa kanila, tumutok ng baril at nagsunog ng minibus. Itinanggiyan ni Direct Jade at iginiit na inusente sila. basically, our, our interest here is uh, there are two things we'd like to vet for the character of jade castro as a member. and the other thing is we are, are concerned, uh, since this is a uh, hearing in aid of legislation, we are concerned about, um, we, we hope that legislation would ensure that our rights are protected as citizens and. Uh, as uh, basic, uh, just a common citizen, and and also as directors, we we, we move around a lot in the different provinces, location hunting and all of that kind of thing, preparing for our shoots. We are concerned that uh, you know that uh, we are just uh, a respect, yeah, are not wrongfully uh, uh, accused. Um, so. Uh, the first thing is, Jade Castro is our member. Uh, he became a member last year. Um, just to give you a brief idea, the Directors Guild uh, is a 30-year-old private organization founded in 1994, and um, it's it it's one of the longest-serving guilds. Uh, and and um, we've been very active in in. Uh, protecting and upholding directors rights uh, basically in the film industry and also we've been vocal on certain issues in the industry as well as the national issues that affect you know affect um, our, our work particularly freedom of expression and generally freedoms are, are, are you know common freedoms uh, jade uh, to be a member of of this group we are about 100 members now 105 members and um, to be a member, uh, uh, the member, uh, you have to be invited uh, and to be vetted by all nine members of the board of directors. Any single uh, negative vote would would, dis would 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 disqualify the would would basically not allow that uh, the member the the person in consideration uh, would not be admitted as a member so uh, in the case of jade castro was one of the members who went through this process and all nine members of the board uh, last year uh, have vetted for him um, I, I, I don't know him as well personally as uh, the three other directors beside me today, and they can talk more, you know, more about his his character. But uh, I can say that you know, we're, we we do respect his work, and he, and um, and he has directed uh, films like Zombadings and and uh, what's the other one? Uh, Endo, Endo uh, which which have been you know which have been uh, uh, well respected locally and and uh, internationally. Um, so yes, yeah, that, that's the first thing. We we vet for his uh, for his work, for his character. Uh, it's very hard to see the director of those films to be an arsonist. Uh, the second thing is our concern. Uh, uh, we've been following the media reports, and I don't know. uh na account about. Uh, we just heard about the identification of the of the by witnesses, no? of of uh, Jade Castro as as one of those um, there. But uh, from what I've been f uh, seeing in the media accounts is that, the, uh, and I don't know if this is. Uh, you know, correct or, or, or mistaken uh, appreciation of the news, but uh, from what I remember is that the uh, the, uh, the the witnesses identified uh, the four arsonists who were under who were invisible whose faces were invisible under bonnets. So uh, whereas you, ng the dalawang LGU officials officials of Mulanai of uh, of Jade Castro and his friends. The, those uh, Mulanai LGU officials identified uh, unbonneted, uh, you know, uh, Jade Castro and his friends who were not under bonnets, and they were in plain sight. They were identified as having been uh, in in Mulanai at the time of of the, that the incident took place. So uh, clearly, I mean, it seems to me, from the media accounts, that um, the LGU officials positively identified Jade Castro and his friends. In Mulanai, at the time that the arson was taking place in Katanawan, uh, which is, from uh, my understanding, at least 20 minutes away from Mulanai, <laughs> 20 to 30 minutes away. So, our concern as uh, the Directors Guild is that since it is an aid of legislation, we hope that legislation would be, you know, ang, ano lang namin, ma, ma, mas ma, in, maybe in law, mas mapahalagahan yung positive identification of of people who are not. Cloaked in bonnets who are or, or, who are in plain sight over the identification of people who are you know kind of like uh, concealed under other uh, articles of clothing, so you namin is how do you uh, you know some since something in legislation could sana protect the rights of of people uh, you know appreciation of the two. Kinds of evidence, the two kinds of, uh, you know, we're concerned that Hindi masyado na Pahalagahan yung positive identification of by LGU um, of LGU's, uh, officials of Molenai of Jade being in Molenai at that time. So that's our concern. And uh, uh, but my three other uh, director colleagues here can talk more about Jade. And um, thank you for your time. Thank you so much, uh, Director uh, uh, Sigyan Reina. So we'll be proceeding, you know, seguro we'll be asking. Uh, Uh, maybe uh, yung si uh, Sergeant Pordan, no? Ano si Sergeant Pordan, no? Siguro, uh, Sergeant, ikaw muna siguro yung tatanungin namin, no? Kasi mas uh, abreast ka doon sa sitwasyon na nangyari. So, we'll be asking you to uh, to give us some more detail of what happened doon sa sa Crime that was committed on uh, January 31, 2024. Parents, uh Go ahead, Sergeant Good morning, Mr. Chair. Uh, good morning, Mr. Chair. Uh, my name is PSMS John John L. Pordan, uh, investigator of case of arson incident transpired in Kat uh, Barangay Dahikan, Katanawan, Quezon on 7.30 in the evening of January 31, 2024. Uh, bali, noong pong 8 p.m. ng gabi, may tumawag po sa police station na Consent Citizen. Uh, after po na tumawag, uh, ito pong information na to nirelay po namin sa of fire para po sila po ay mag-respond rin sa sunog na sinasabi. After po noon, uh, ako po at si Hepe ay sumakay po sa civilian vehicle for security purposes dahil sa Quezon ay nababalita naman po at may mga nangyari na ang ang pagsusunog po ng mga sasakyan ay ginagawa ng mga makakaliwang grupo. Ngayon po, uh, after po na makarating po kami doon, within five minutes from police station, nakarating po kami sa Barangay Dahikan, Katanawan, Quezon, sa lugar po kung saan nasunog ang bus. At pagdating po namin doon, uh, nakita po namin yung situation, lumampas po kami ni Hepe, bumalik din po kami para lang i-assist yung situation kung wala pong threat sa, sa amin bilang mga pulis at sa iba pong tao. Uh, after po, nung pagbalik po namin, uh, wala po ako nadalang notes and pen. Uh, kinuha ko po yung mga detalye ng mga witness, nakaharap ko po sila. At sinabi po nila na sila po ang mga uh, driver, konduktor, at saka po yung tatlong passenger. And uh, record ko po ito sa aking cellphone para po ma-record siya akin yung mga detalye ng mga identity ng mga witness. After po noon na ma-record ko, uh, naggawa naman po ako ng SMS. At ito pong SMS naman ito, uh, nandoon na po nakalagay yung mga detalye ng mga pangyayari. Uh, after po noon, noong pong 8.29 ng gabi, ito pong SMS na to ay naisend ko po sa aming uh, cellphone na pag-aari ng police station at ang kasunod pong pangyayari, uh, nag-request po ako na isend po ito sa mga kalapit police station. At uh, nangyari naman po at saka po sa aming provincial office. After po noon na maisend itong SMS, uh, umuwi po kami ng police station, inimbita po namin itong mga witness at after po namin maimbita, habang po ako nasa police station, kinukunan ko po ng mga affidavit, yung mga biktima. Noong pong 11.11 .11 ng gabi, ito pong police ng Mulanay na sila pong mga nakareceive ng aming request for drug net, ay nag-react sa aming message at sinabi po nila na mayroong apat na lalaki ang nag in sa Mikasa Resort, Barangay mula Mulanay, Quezon. At sinabi rin po nila na ang apat na lalaki ay wala po sa lugar na yun. Wala po sa Mikasa Resort. Uh, after po noon, lahat mong information na yun ay nireli ko na po sa aming hepe. Then, nag-dispatch po siya ng intel personnel para po puntahan ang sinasabing Mikasa Resort para po alamin at kilalanin kung sino po yung mga apat na lalaki na nag-check-in noong 5.48 ng hapon noong January 31. After po na may relay nagpunta na po itong aming intel personnel, hindi po nila inabutan itong sinasabing apat na lalaki. Uh, bumalik po itong aming mga intel personnel sa Katanawan Police Station, uh, ganap na alauna o 1 o'clock po ng maga, February 1, 2024. Uh, after po na bumalik sila, kasun po namin ginawa, nagkandak naman po kami ng backtracking sa mga CCTV na posibleng pong dinaanan ng mga suspect. After po na, na mag-backtracking kami, uh, inire-ready ko lang po yung mga affidavit ng witness at nung pong maga, 6.02 ng uh, February 1, 6.02 ng maga ay nag-text po ulit sa akin itong si PC Messiah ng mula na MPS at sinabi mo niya sa akin na mate, nandito na yung apat uh, na lalaki. Sakay po sila sa Kuchi Mirage uh, plate number NBX 76 uh, 7698. Uh, after po noon, Nirelay ko po ang information na binigay sa akin ni PSMS Aying, sa aming hepe at ito naman po si na hepe ay nagpunta na po sa mula na MPS. Nag-coordinate po sila doon at nagpunta rin po sila diretso sa Mikasa Resort. At ayon po kay hepe sa aming mga napag-usapan, uh, may dala po silang picture nung pong ganap ng mga 10 o'clock ng umaga ay pinakita po ni hepe ang picture sa mga witness na nung pong panahon na yon ay nasa police station ng katanawan. After, after po maipakita ang picture, sinabi po ng mga witness, ito pong driver, konduktor at isa pong passenger na nakaupo sa pwesto sa harap ng sasakyan, na ito pong mga nasa picture na nasa cellphone ni Hepe, ito po yung mga tao na siyang nagpara sa kanila, tumutok ng baril at nagsunog ng minibus. After po noon, nakilala sa cellphone, uh, kinuha ko po yung picture at akin pong present para po mas malaki at mas Makita nila ang itsura ng sinasabing mga tao na nasa picture. After po na ma-print, uh, pinakita po ulit namin sa kanila at ganun pa rin po yung sinabi nila. Sila pa rin po ang mga tao na nagpara, uh, tumutok ng baril at nagsunog po ng minibus. After po noon, uh, nung pong ganap na, na nasa 1 o'clock na po, ito pong sinahepe, kasama na po ako, ay pumunta po ulit kami dito sa Mikasa Resort para pupuntahan at kilalanin itong mga tao. Ngayon po, after po, no, nakita, nakita po namin sila ni Hepe do sa 7-11 at ito ang mga tao na apat na lalaki na sakay ng kanilang kotse ay sabi na sila ay pupunta muna sa Mikasa Resort at may kukuning gamit. Pinayagan naman po at bumalik po kami sa Mikasa Resort. After po noon, uh, alas 3 po ng hapon, uh, on the way na po kami papunta sa police station sa Katanawan. At ito pong apat na lalaki ay inimbita at sila naman po ay pumayag. After po na pumayag, sila po ay aming isinama at sa police station, ganap na nasa 5 o'clock, sila po ay pinaupo namin dito sa aming receiving area sa harap ng police station. May isa pong kubo doon, nandun po itong apat na lalaki. Ah, uh, ito po naman po mga witness, nagkataon po na nandun po sila sa labas ng police station at nasabi namin na may kasama kami, subalit so sila po ay natatakot na humarap sa mga apat na lalaking sinasabi namin. Uh, ang naisip po namin paraan, isakay po sila sa kotse para sila ay makalapit at hindi po sila maalangan na magsabi at magturo kung ano po yung talagang naobserba nila noong panahon na nasunog itong, uh, pinara po sila, tinutukan ng baril at sinunog itong minibus. Pumayag po silang sumakay sa kotse na may tintid na salamin at inilapit po namin sila na siguro po mga tatlong metro ang layo. At nung pong nandoon na po kami sa loob ng kotse, ang kasama ko na po ay si Police Corporal Abinilla. Ipinakita po namin at inilapit itong uh, tatlong witness, driver, conductor at uh, si Miss Grace na pasahero, dito sa tatlong apat na lalaki. At parehas pa rin po ang sinabi nila. Sinabi po nila sa amin, sila po ang mga taong pumara, uh, nagtutok ng baril at nagsunog ng minibus. Uh, sa information po na binigay ng tatlong witness na nakasama namin sa loob ng sasakyan, doon na po namin nakompleto yung aming information na totoo yung sinasabi nila dahil sila po ay nakaharap na nila ng face-to-face. At noon po, uh, 5.70 ng hapon, doon na po totally aristo at sinabihan po ng kanilang mga karapatan itong tao na sila po ay may kinalaman sa pagsunog ng minibash. At doon na po natapos yung istorya simula po ng pag namin hanggang sa sila po ay aming nakilala hanggang sa sila po ay na Yun lang po. Thank you, uh, Sergeant, uh, for that. You know, and I would like to uh, acknowledge uh, the presence of uh, Congressman Ace Barbers. and uh, Congressman uh, Toph de Venecia. Uh, you might notice that um, uh, Richard Gomez and Top de Venecia and myself are uh, coming from the uh, showbiz industry, you know? and uh, we have uh, invited also the uh, directors' guild. Uh, but we're trying to be impartial here, huh? uh, PNP official. We have to parrot out of out, out of this yung truthfulness noong uh, nangyari. You know? And uh, as a matter of fact, what, what we're trying to um, Uh, to find out is uh yung kung yung veracity ng uh, inyong pong uh, protocol no on uh, the apprehension ng mga offenses o mga mga suspect are uh, being uh, met properly and we have not yet uh, really uh, uh, comprehend uh, the real situation and that's the reason why we wanted to uh, balance everything to uh, uh to hear no kung ano yung talaga'y yung nagtranspire and uh, basically uh, yung mga tinuran ni ano ni, uh, Sergeant uh, Pordan ano? Ah uh, siguro uh, before I start with the ano uh, no, no mga interpellators no meron tayong mga list ng mga mag-gustong magtanong so those who wanted to ask uh, questions um, you you can put your uh, name in here but uunahin po muna natin yung uh, minority meron lang kasi akong isang lingering in my mind ano eh, uh, as a matter of fact ito yung pag sa ako yung mga report that was submitted sa akin yung element of the um, hot pursuit no uh, we all know that um ang elemento ng hot pursuit ay kailangan the crime or offense is being committed had been committed or or uh, or uh, about to be committed no and of course yung tinatawag na second uh, element noon yung parang uh, personal knowledge nung ano uh, do sa kwento mo Sergeant Pordan, no? that uh, from from this station no uh, nagkaroon ng drug net uh, tapos uh, uh From that time na nasa station kayo, oh, hindi nyo pa kilala masyado kung sino yung talagang perpetrator. Is that right? Yun yung parang medyo na ano ko sa sinabi mo kanina. Tama po. So, uh, nagkaroon ka lamang ng information na ito yung uh, uh, probable na, na suspect when somebody from ICASA have mentioned that there were four um, possible no possible sila dahil nandito sila sa Mikasa. and that's the reason why you went on Mikasa together with your PNP is that right yes sir tama po at uh, pagkatapos noon uh, when you went there uh, you identified the uh, poor personalities yes mr chair tama po uh, okay uh, in securing the uh, the uh, the warrantless uh, in ano uh, in uh, implementing the warrantless arrest um yung two elements of the hot pursuit, nandun ba sa sa sitwasyon na yun during that time? Uh, bali po, yung personal facts naman po sa incident ay uh, actual ko pong nasaksihan yung pangyayari dahil ako po mismo yung nag-investiga sa mga suspect. Pumunta po ako mismo sa lugar ng pinangyarihan. Nakita ko po yung minibus uh, at sinabi rin po sa amin itong mga witness na ang suspect po nila o tinuturong na uh, nagsunog ng minibus ay apat na kalalakihan. At uh, yun po yung isang fax na nalaman ko buhat sa aking personal knowledge at saka po sa mga witness tungkol naman po sa suspect na sinasabing apat na kalalakihan. Pero during that time, yung uh, mukha, alam mo na hindi pa? Uh, bali po, sinabi lang po nitong ibang witness, hindi po sila lahat. Ma'am Grace, sinabi po niya na apat na kalalakihan at sinabi rin po ng driver na may isang lalaking nakasalamin tumutok sa kanya at siyang nagpababa sa kanila at nanunog ng bus. At ito na po konduktor at saka itong passenger sa likod ng minibus sinabi nilang po nila na namukha nila itong taong nanutok sa kanila ng baril. Kahit yeah, okay. Sergeant Ferdano, from the moment that you were able to uh, know that yung apat nasa Mikasa na, uh, at tumiretso kayo sa Mikasa ni uh, Captain, uh, you don't have yet the personal knowledge that they were the one who committed the, the offense, correct? Ah, uh, wala po po. Yan. So, nung pagdating mo sa Mikasa, as uh, a matter of fact, ay uh, parang uh identify mo pa lamang sila Did you uh ano ginawa niyo nung ini-interview na po yung apat So did you uh yes, sir. Bali wa, nung, wa, wa, what's the procedure in accordance with the rules of the uh police with regards sa ganyang mga sitwasyon. Abali uh, po nung mga noong mga around 8 o'clock ng mga po nung February 1 hindi po ako kasama sa pumunta sa Mikasa Resort. Ang kasama lang po doon ay itong team na kasama ni Hepe dahil ako po ay naiwan sa police station at ako po ay Inihanda ko po yung mga affidavit na pwede kong gamitin sa pagpasa ng aming investigation report. Hindi pa ako so, sa Mikasa. Nung pumunta kayo sa sila Captain. nung pumunta kayo dun sa Mikasa, wala pa kayong affidavit na hawak na galing dun sa mga witnesses. Ah, uh, bale sir, uh, inihanda lang po. Inihanda lang po sir yung mga affidavit ano, sir. So what will be the basis for the uh, I, well, kung, dal, kung wala pa kayong affidavit during that time that you went to the Mikasa? So, what is the basis for them to be... Person of interest? Eh? Yes. Uh, sir, the, the, base, uh, the basis of... what namin uh person of interest because of the information given from... Uh, uh, from Mamulana Station. So, in other words, uh, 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 Captain, that's not a hot pursuit. Yes, Kasi sir. It's not a hot pursuit in, in, in other sense. In a, in, a, in a sense of it, di ba? Oh, Uh -oh. So, it's not a hot pursuit, in other words. Uh, sir, uh, that, uh, para sa paliwanag sa amin, sir, ng uh, uh, another lawyer, sir. Yeah. That is, uh, But in accordance with yes, that, uh, Congressman Akop is uh, whispering to me that the ruling yes, of sir. the uh, fiscal was hot pursuit. Yes, so there there yes, was sir. a uh, there was a hot pursuit that was uh, considered yes, by sir. the fiscal, and uh, we don't we don't yes, uh, no, we don't um, disagree. No, sa, sa ngayon, sa mga sinasabi ng fiscal. But what I'm trying to point out is ask you, if from the moment that you were able to find out that there is a people of interest doon sa Mikasa and uh, you went there actually and then you don't have the personal knowledge pa rin po during that time that they were they were in fact the perpetrators. Do That's you, do you uh, have that do you have yeah. that kind of ah uh, um, inkling that they, they are the, ano, the, perpetrators already. Wala pa po? Ah, sir, uh, sir, bale sir, uh, simula pa lang nung nagkanta kami sir ng hot pursuit so, sir, dire diretso po siya trabaho namin sir. And then when uh, mula na station na nagsabi po na may apat na katao, uh, nagkaroon po kami ng idea para sa kanila po. Yung sa apat na katao na yon. So, So si Sergeant, sino po nag-inform uh, sa inyo do sa Mikasa na tong apat na to are the people that are probable na mga arsonista? O, they, mayroon ba sila sinabing gano'n? Were, were, you able to search the, uh, the, ano, the, the rooms, the cars, or para makita natin na may link doon sa inyong identification sa kanila? Uh, Bale sir, ang ano lang po namin doon sir, nung ininform kami sir ni Sergeant Ayeng sir, And then na kami, sir, nag, uh, nagdire sir, since na kami, sir, ay... Uh, ano, uh, Captain, meron ba, na-search nyo pa yung kanilang mga sasakyan? Na-search yung mga kwarto? Kasi uh, what I'm trying to point out here, ha, baka mamaya kasi pagpasok yes, mo sir. sa kwarto, meron silang mga, may gas sila doon, meron silang mga bote, meron silang mga something that yes, uh, will uh, link them as one of those uh, perpetrator talaga. Kasi basically, yung tinasabing natin, positive identification, if you go into see uh, Republic Act, No, uh, no, sir, because uh, yeah. uh, hindi namin, sir, uh, in-inspection, sir, yung sasakyan, sir, saka yung lang tinitirahan sir. Kasi, sir, may roles, may roles po yung Mikasa, sir, yung resort nila, na pag mayroong mga tumutulog doon, sir, hindi, sir, pwede basta-basta, sir, na sir, sila doon sa loob. Sir. But you are under the uh, hot pursuit, ano, di ba? Hot yes, pursuit uh, situation. Yes, sir. Bale, ang... Hmm. Ano oh, nangyari dun, sir. Uh, kung, warang, kung, meron tayong parang warrantless yung arrest natin, yes, di ba, it goes to follow that search of the premises must be considered as well, consider, considering that this is a hot pursuit situation. Yes, sir. Uh, mm -hmm. bale, sir, ang ano doon, sir, ang, ang naging, ano doon, sir, no, nagkaroon kami, sir, nang, uh, nag-responde uh, nag kami, sir, ni, ni Sergeant, uh, ni Sergeant, uh, yung Portan, sir. So, uh, nagkano kami sir ng uh, uh, kumaga sir kaisipan sir na yun sir ay uh, resulta sir nung hajas bin committed sir nagkaroon na sir ng, uh, ng arson and then noong pagpunta sir namin nung hapon sir uh, uh, isang yung picture na pinakita namin sir doon sa sa cellphone sir pinakita namin sa ano uh, captain ano medyo ingat sa mga salita ano yes, kasi Um, uh, hindi pa naman ako well, anyway, you just have said that uh, had been committed but uh, yung time na yun na pumunta kayo doon kasi hindi nyo pa rin kasi alam eh na sila talaga, nag-base lang kayo sa sinabi na may apat na dumating doon yun yung kaninang tinanong ko sa iyo, di ba? at sinabi mo na, yes, oo at uh, hindi naman sinabi ni, sinabi ba ni uh, Sergeant uh, Iyang, Iyang ba yan? Ayin, sir. ayin, ayin. Sinabi ba niya na ay, meron ba siyang personal knowledge na yun talaga ang sumunog, yung apat? Wala, wala naman, sir. Wala, okay. So in other words, talaga in-invite niyo lang muna. Tapos, after the invitation, you have taken their pictures, parang ganun. Uh, yes, sir, yes, sir. Bali po ang nangyari po noon, sir. Uh, nagkape po kami, sir. And then, uh... But you haven't secured the affidavit yet during that time, no? Why not just bring the uh, witnesses In the Mikasa, in the first place, in the first time that you went there, uh, uh, Mr. Chair, uh, hmm. malalayo po kasi sir yung mga witnesses sir since na umuwis sir sila, na nakomplete na kami sir sila isahapon na po sir. Ah, okay. So so dun yung sila na at dun sa station. Uh, yes, sir. Okay. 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 So the, the pictures that you have presented, uh, you, have, you have presented to the to the witnesses. Uh is it the standard procedure of the PNP to present pictures? Uh ano ano pinresent nyo uh yun, yung yung picture na yon o marami kayong mga pictures na pinresent? Ah uh, sir uh nagpresent kami sir ng uh, pictures doon galing, sir sa cellphone and then uh, no, no, What I mean is marami kayong mga mga alleged suspect na pinresent. Kasi alam mo, nanonolo ko ng forensic, pa, forensic files eh. Yeah. Di ka, pa ka ba may mga, uh, ano, pre present ka na maraming mga <laughs> suspect, ano, para at pa, least pa. to test the credibility of the witnesses eh. Sometimes you have to test the credibility of the witnesses kung talagang ma-identify nila eh. Meron kayo papasok dyan, ilalagay mo yung mga hindi talaga acute, hindi talaga suspect. Para makita mo kung talaga nagsasabi yung mga witnesses sa atin. So, did you, did, did, you do that na marami kayong presentation ng pictures? Ang nangyari, sir, ah, uh pag namin ng picture sir is in in our ano sir in our uh, decision sir uh, kumbaga sir uh, kuhang kuha nakuha nila yung aming attention dahil tinuro talaga sir and then nung mga witnesses yun kaya hindi na kami sir uh, pumunta pa doon sa dumako na kumuha pa sir ng ibang picture sir alam mo uh, uh, captain tama yon but uh, i have to tell you something ano Because last night, when I was reading a, um, a decision of the uh, Supreme Court, ano, GR number 208114, uh, with regards to the decision of positive uh, identification, because positive identification, we have to realize, typically uh, proven, that the um, human, human factor natin to, uh, to, um, to record, everything in our minds no yung capacity natin o yung facilitator natin is that 100, not 100% accurate kasi hindi naman tayo video recorder right? Eh, brain yung utak natin hindi video recorder so hindi mo siya nare record uh, uh lahat kaya nga ang sabi dito sa decision nila that out of the 250 cases that they have, uh, uh, um, that they have uh, what do you call this um an expansive. examination of 250 cases of wrongful conviction where convicts were subsequently exonerated dahil nga doon po sa maling uh, eyewitness identification. It, it, is not 100% na dapat natin tinitingnan ng focus. Not only the the, uh, the the allegation of the witnesses are being considered. We have to consider a lot of factors. Like for example, may ibang witnesses as well that nagsasabi na hindi sila may CCTV na meron tayong nakita. Meron sinasabi ang Bureau of Fire na nakabonis naka sila. May witnesses na nagsasabing gano'n. So in according in accordance with the decision of uh, Supreme Court, yung tinasabi nilang um, identification nung uh, sa eyewitness identification, 76% doon nagbigay siya ng wrongful conviction because of the positive identification lang. And that's the reason why we have to consider yung sinasabi na ibang factors, hindi lamang doon sa nakita ng witness natin at doon na tayo nag-focus. Kasi basically, sa nakita ko sa inyo, doon na tayo nag-focus eh. Hindi na natin kinonsider yung ibang bagay. ba diba? And yung tinatawag nating police lineup, di ba? Ilan pictures na pinakita nyo? Yung apat lang? nung dinala nyo na sila sa istasyon yung apat lang po ba ang pinahilera natin doon or we have other ano may other po tayong mga suspects ah uh, bale apat lang po sir ayun so anyway uh, i will try to continue my ano ano kasi i was asking um uh, um uh, uh, vice chairman Acop about this kasi hindi naman din siya Uh, I think hindi sa protocol, no? Pagdating doon sa, is it a protocol on the uh, procedure of the police operation to have a um, yung mga tinatawag na natin na uh, police lineup natin na sinasamahan natin sila ng ibang mga suspects o oh, hindi naman suspect, but para lang ma-filter natin talaga kung sino yung mga andong mga ano, para ma-test natin yung credibility ng ating mga witnesses. Meron bang ganon? Uh, procedure? Uh, General uh, no? Lucas, meron bang ganon Procedure? Sir, uh, meron pong procedure, sir. Ano nakalagay sa procedure natin? Dapat, sir, may mga kasamang iba. Ayun, yun ang sinasabi ko. Uh, I think we need to, uh, to put up that kind of ano, at hindi natin nagawa yun. Uh, dapat siguro, para to test the credibility of the witnesses, naglagay tayo ng alimbawa, sabi, nakakap na kulay, kulay ano yan, kulay blue. So lahat yung pinagkap natin na kulay blue. O kung meron yung nakasalamin, lahat yun nakasalamin. Para makita at maturo nila yung, yung, yung veracity na sinasabi lang, eto na, eto na talaga. So nagkataon, yung apat yung lang ang pinapresent natin. Is that, is that right assumption? Yung apat lang ang napresent natin? Yes, sir. Okay. Anyway, sige. Uh, I'll be asking uh, Congressman, ano, uh, siguro si Congressman Bosita muna para I will be um, continuing my line of, ano, of questioning in a while. But uh, For the meantime, I'll be asking uh, Congressman uh